Natatandaan nyo pa ba yung unang beses kayong binilhan ng Crayola o yung mas nasanay tayong tawagin na Crayola mga kasangkay? Tapos yung pagbukas nyo ng box ay bubungad sa inyo yung amoy ng mga bagong crayons. Tanda ko pa nga nung bata ako na maswerte na kung bilhan ako ni nanay ng 8 kulay na pack ng Crayola. Tapos pagpasok mo sa eskwelahan ay makakaramdam ka ng konting inggit sa mga kaklase mo na may 16 at 24 pack. Naging parte na nga ng buhay eskwela ng kabataan natin ang brand ng Crayola mga kasangkay. Sa sobrang kasikatan nga nito ay Crayola na din yung Tagalog na tawag natin sa mga crayons. Pero alam nyo ba ang kwento sa likod ng tagumpay nito? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Crayola. Pag-uusapan din natin ang mga kulay nito na nawala na at ang dahilan ng pagkawala nito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Magsisimula ang kwento ng Crayola mahigit isang siglo na ang nakakaraan nang magretiro si Joseph Binny at iwan ang kanyang kumpanya na Peekskill Chemical Company sa kanyang anak na si Edwin Binny at pamangkin na si Charles Harold Smith. Ang kumpanya ay gumagawa ng mga produktong pangkulay gaya na lang ng carbon black na karaniwang ginagamit para maging itim at gawing mas matibay ang mga gulong at ang red oxide na ginagamit naman para sa pagpipintura ng mga kamalig sa Amerika. Taong 1885 nang palitan ng magpinsan ang pangalan ng kumpanya sa Binny and Smith Company. Makikilala ang kumpanyang Binny and Smith sa proseso ng paggawa nila ng mga murang pangkulay na mananalo pa sa isang chemistry industry competition noong 1900. nang magsimulang pasukin ng Binny and Smith ang paggawa ng mga gamit para sa eskwelahan. Nagsimula ito nang mabili nila ang isang grist mill sa Easton, Pennsylvania kung saan ay magde-develop sila ng mga bagong produkto. At dahil malapit ang gilingan sa mga slate quarry sa lugar ay naisip nilang gilingin ang mga slate at gawing slate pencil. Ang slate pencil mga kasangkay na ginagamit sa mga slate board ay ang karaniwang ginagamit ng mga estudyante dati para makatipid dahil mas mura to kaysa sa nakasanayan na nating lead pencil at notebook. 1902 naman nang maimbento ng Binny and Smith ang dustless chalk na talaga namang nagustuhan ng mga guro at estudyante dahil hindi na mapupuno ng alikabok ng chalk ang classroom tuwing magsusulat sila sa blackboard. Nanalo din ng gold medal ang dustless chalk sa St. Louis World's Fair kung saan tinatampok ang mga makabago at orihinal na produkto. At dahil sa tagumpay ng slate pencil at dustless chalk ay nagdesisyon na nga ang kumpanya na seryosohin na ang pagpasok sa school supply business. Tinanong nila ang mga guro kung ano pang mga produkto ang kailangan nila at isa ang madalas na nire-request ng mga to, ang magkaroon ng mas maganda pero murang mga crayons. Isa sa mga naging reklamo ng mga guro noon ay ang kalidad ng mga ginagamit nilang crayons. Bagamat may magaganda namang klase na galing sa Europe ay sobrang mahal naman ng mga to at gawa sa mga nakakalasong sangkap na hindi angkop sa mga bata. At dito na nga ipapakilala ng Binny and Smith ang kanilang hindi nakakalason, matibay at murang crayons na talagang ginawa para sa mga bata. Pero saan naman ang galing ang pangalan ng Crayola? Ang brand name ay naisip ni Alice Binny na asawa ni Edwin at dating school teacher. Ang pangalang Crayola ay pinagsamang salita ng French word na cray na ang ibig sabihin ay chalk at ola na Latin root para sa oily o oleaginous. At noon ngang 1903 nang ilabas ng Binny and Smith ang Crayola sa merkado na nagsimula sa classic na 8 at 16 color box. Sisikat at magiging matagumpay ang Crayola na magiging isa sa pinakakilalang brand sa Amerika. Dito na din mag-e-expand ang kumpanya sa iba pang linya ng produkto gaya ng mga specialty crayons at paints para sa mga artist at workshop para sa mga teachers. Dahil sa patuloy na tagumpay ng kanilang mga crayons ay nagdesisyon ng kumpanya na mag-focus na lang dito at ibenta na ang kanilang pigment business noong 1955. Gumawa din sila ng mga makukulay na marker at colored pencil, pati na din ang mga washable marker at crayons. 1964 nang bilhin nila ang kumpanyang Permanent Pigments na nagmamay-ari ng brand na Liquitex.
na nakilala sa mga produktong acrylic paint. Nabili din ng Beanie and Smith ang rights para gawin ang laruang Silly Putty na isa sa mga sumikat na laruan sa buong mundo. Pero nang dumating ang 1984 ay binili ang Beanie and Smith ng mas malaking kumpanya na siguradong pamilyar din sa inyo mga kasangkay. (1984) nang bilhin ng kumpanyang Hallmark ang Beanie and Smith para sa halagang $204 million. Pamilyar naman siguro kayo sa Hallmark mga kasangkay. Ito yung kumpanya na nakilala sa kanilang mga greeting cards. Nagulat din ako nung nalaman ko na mid-1980s pa pala ay nasa ilalim na ng Hallmark ang Crayola. Ayon sa ulat ay naging interesado daw ang Hallmark sa Beanie and Smith dahil gusto nitong pasukin ang youth market at ang Beanie and Smith ang perpektong kumpanya na nakikita nila para dito. Ganun pa man ay magpapatuloy pa din ang tagumpay ng Beanie and Smith na ngayon ay kilala na bilang Crayola LLC. Hanggang ngayon ay isa pa din ang Crayola sa nangungunang brand pagdating sa art supply para sa mga bata. Syempre hindi na mawawala yung mga Crayola nila na mula sa 8 at 16 colors box ay nadagdagan pa sa paglipas ng panahon. 1949 nang ipakilala nila ang 48 pack na box. 1958 naman nang ilabas nila yung 64 pack na may built-in na pantasa na kung isa kayo sa maswerteng nagkaroon dati ay siguradong sikat na sikat kayo sa mga kaklase nyo. Noong 1993 naman nang ipakilala nila yung 96 pack na may kasamang 16 na bagong kulay. Sa ngayon nga ay 120 pack na ang mabibili nyong pinakamalaking box ng Crayola. Pero kung bitin pa din kayo dyan ay may nakita din akong crayon tab na may laman na 240 na Crayola at nakalagay sa reusable tab. Syempre nung kabataan natin isa yan sa mga pinangarap natin, yung magkaroon ng Crayola na maraming kulay sa loob. Pero sa gaya ko na maswerte ng mabilhan ng 8-pack ay masaya na ako kahit 16-pack lang yung natatandaan kong pinakamalaking box ng Crayola na nabili sa akin ng nanay ko. Kayo ba mga kasangkay, ano yung pinakamalaking box ng Crayola yung natikman nyong magkaroon dati? Paki-share naman sa comment section sa baba. Sa mahigit isang siglong kasaysayan ng Crayola ay madami-dami na din itong pinakilalang kulay sa atin at may kanya-kanya din tayong paborito sa mga to. Ayon nga sa 1993 poll na ginawa sa Amerika ay blue ang binoto na pinakapopular na kulay ng Crayola. Kasama din sa top 10 ang red, violet, green, carnation pink, black, turquoise blue, blue-green, periwinkle at magenta. Sa totoo lang ay hindi na ako nagulat sa resulta ng poll kasi kahit ako, blue din talaga ang paborito kong kulay ng Crayola. Kayo ba mga kasangkay? Ano yung pinakapaborito nyong kulay sa Crayola? Paki-share naman sa comment section sa baba. Sa dami nga ng mga inilabas na bagong kulay ng Crayola ay madami na din ang niretiro nila o pinalitan nila ng pangalan. At dahil hindi natin maisasama lahat sa video na to mga kasangkay, ay pumili lang ako ng dalawang kulay na may magandang kwento kung bakit nang palitan ng pangalan. Isa sa mga naunang nilabas na kulay ng Crayola ay ang flesh tint o flesh na kadalasang ginagamit sa pagkulay ng balat ng tao. Naging problema to lalo na nang magsimula ang civil rights movement sa Amerika dahil hindi lang naman iisa ang kulay ng balat natin. Nakinig naman ang Crayola at noong ngang 1962 ay pinalitan nila ang pangalan ng flesh at ginawang peach. Isa pa sa mga naging kontrobersyal na kulay ay ang Indian Red. Inilabas ng Crayola ang kulay dahil importante ito sa kultura ng bansang India. Pero nagreklamo ang mga guro sa Amerika dahil akala ng mga bata na ito ang kulay ng mga katutubong American Indians. Kaya noong 1999 ay pinalitan ng Crayola ang Indian Red sa mas kilala na ngayon na chestnut. Maliban sa pagpapalit ng pangalan ay may mga tinatawag din na retired colors ang Crayola. Ito yung mga kulay na itinigil na ang paggawa dahil halos kapareho lang din ng ibang kulay pero iba lang ang pangalan o kaya naman ay hindi na masyadong ginagamit ng mga bata. Sa kasalukuyan ay meron ng mahigit 500 kulay na kasama sa retired colors. Ilan sa mga to ay ang blue-gray, green-blue, lemon-yellow, maize, orange-red, orange-yellow, violet-blue, teal-blue at noong 2017 lang yung dandelion. At sa patuloy na tagumpay ng kumpanya ay sigurado ako na marami pa itong ilalabas at ireretirong kulay. At gaya natin nun ay madami-dami pang mga bata ang makakaranas din ng unang pagbubukas nila ng box ng Crayola. Ang kumpanya na noon pa man ay kasama na ng mga kabataan sa pagkukulay ng masasayang alaala. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Crayola?
Pakishare naman ang mga kwentong Crayola ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.